what is up mga Boplaks? Hi, pakinggan nyo naman yung mga tambunso na yan. Hi, magandang morning sa mga Boplaks. Nakasama natin ulit sa episode na ito. Ngayon ay pabiyahe kami ng Gabaldon. Kami ay nandito na ngayon sa PTT. Pag-exit namin ng NLEX, SCTEX na ata ito. Kasama natin ngayong araw na ito ang mga kasama natin sa grupo na Reed Bigbike Club. Kaso hindi ata kasama si Sir Reed. At ito rin ang first time na pupunta tayo. Nagamit ating NK400 dito sa Tarlac. Kaso mukhang hindi nakikisama ang panahon. Ay, umaambon na mga Boplaks. Yan na nga mga Boplaks. Siguro nasa 30 kaming mga motor ngayon na mga big bike na kasama natin. Medyo nakaka-overwhelm kasama ang mga tropang ito. Siyempre ang bibilis. Nanliit bigla yung NK400 natin. Pero first time ko dito sa papuntang Gabaldon. So sunod-sunod lang tayo. Shoutout nga pala sa ating nakasabay na si Sir Clyde, mula hanggang Imus hanggang dito po. Ang problema ay umuwi si Sir dahil nananakit daw ang balikat niya sa lakas ng tama ng hangin nung nag-expressway kami. Paano ba naman ang takbo namin ay yun na yun, basta yun na yun. Tignan mo naman yung mga motor na kasama natin. Pero may kasama tayong NK, tatlo ata kaming naka NK dito ngayon nakasama. May isang naka 650 na NK. Ang daming naka Z1. Sarap sa tenga pag naririnig mo yung iyak ng makina ng Z1. Yan na nga mga Boplaks. Malingat ka ng saglit iwan ka ng grupong to. Napakabibilis. Hindi ka pwede patuntik-tuntik. Ang iglap na wala lahat ng nasa harap ko Hindi kasi natin sa ulo yung kalsada dito. Mamaya biglang may mga lubak Tamputin tayo dyan. Napakalayo pa naman natin sa ating bahay. Nasa Kapas Tarlac na nga kami. Itong lugar na ito ay Kapas Tarlac. First time kong makadaan dito sa kalsadang ito. Kaya enjoyin natin maigi ang bawat saglit. Kaso galing pa tayong Cavite, kaya napakalayo natin sa lugar natin. Kaya huwag kang magloloko NK malayo tayo. Chill ka lang dyan. Napasubo tayo papunta dito, grabe takbuhan Yan na nga mga Boplaks. Tapos na kaming kumain. Papunta na kami ngayon ng Gabaldon. Sabi ng mga kasama natin, mga 1 oras pa daw mula dito. Nandun na tayo. Mukhang malayo-layo pa siguro kung 1 oras. Hindi ko alam kung nasang lupalop na kami, no? Basta ako sunod lang ng sunod, no? Mukhang malapit na nga kami mga Boplaks, no? Naghaharutan na kasi sila. Sali tayo, sali. Uy, nanahan ako ng ano. Si Sir Dave nga pala yan, nasa harap. Naka-click 125. Ayan mga Boplaks, pag dumiretso kami Bongabon, Rizal. Pag kumaliwa ay Natividad. At pag kumanan kami ay Padinggalan, Gabaldon, Laur. This is my first time here, so sunod-sunod lang tayo. Kakanan na ata kami. Game. Diretso pala kami. Hindi ko na alam kung saan talaga ang punta namin. Sama lang tayo. Wala tayong kaalam-alam sa lugar na to. Anong lugar na to? Bayan ng Bongabon. Yeah boy! Bayan ng Bongabon. Hinto tayo konti.
Ano ulit pangalan mo, brother? Kevin. Kevin. Boplaks. Yun na nga mga Boplaks. Inabutan kami ng malakas na ulan at nagpatila muna kami. Kaya kanina pa kami delayed sa biyahe namin. Pero sabi ng tropa, 5 kilometers na lang daw ay nandun na kami sa aming destinasyon. Alam mo, wala akong ine-expect kung ano nga pupuntahan namin. Ayoko nang tinitignan yung pupuntahan namin eh. Para naman may excite ako pagdating namin dito. Yung nakikita ko eh unexpected, maganda yung ganong bumabiyahe ka. Hindi katulad yung alam mo na kung ano yung inaasahan mong makita sa biyahe nyo. Eh, yun at yun. Kaya pag may biyahe kayo tapos hindi ka pa nakakapunta, huwag mo lang i-search kung saan. Unless ikaw mag-i-spearhead. Kung hindi ka lang mag-i-spearhead, huwag mo lang i-search. Papahirapan mo pa sarili mo eh, para ma-excite ka din. Tsaka sa mga ride talaga ang saya eh, dun sa mga kasama din. Read Bigbike Club. Ang dami nating bagong kaibigan dito sa grupong ito na na-enjoy naman natin. Hi! Tignan nyo mga Boplaks. Kahit na ulan, palag na, napakaganda. Yayay! Tignan nyo yung ulap mga Boplaks. So, nasa gitna tayo ng maraming bundok. Den. Napakaganda mga Boplaks. Dito pala yun, dito pala yung pupuntahan namin. Nakita ko na sa Facebook to pero hindi ko alam na dito pala kami pupunta. Tao. Tignan nyo mga Boplaks. Hi, dito pala yun yung nakikita ko. Ha, daming tao, sobrang dami. Sasaglit lang kami dito at nakalanding kasi. Pero tignan nyo ang view. Ayan mga Boplaks, napakaraming kubo. Pati mga sasakyan nasa baba. Maraming nagsaswimming. Ayan yung ibang kasama natin. Yun na nga mga Boplaks, hindi namin makita ang mga kasama namin. Kami kasi yung grupo na walang mga kapote, kaya naghintuan kanina. Hindi tuloy namin makita ang aming mga kasama. So, napilitan na rin kami mag-wet ride mga Boplaks para makita sila, hanapin sila mga Boplaks. Ang hirap kasi dito, walang signal. Pawala-wala yung signal kaya hindi magkakontakan na. At dito na nga natin tatapusin mga Boplaks ang episode na ito. Naway nag-enjoy kayo sa pinuntahan nating lugar ngayong araw. Hi! Bagong experience din sa akin to na kasama ay puro mga big bike. Napilitan tayong humataw ng humataw. Tsaka tong lugar na to, first time natin napuntahan, kaya talagang enjoy naman. Bagamat yung grupo namin ay naligaw ng naligaw dahil sa
hindi pagkakaintindihan ng lugar. Dalawa kasi pala yan, meron pa dun sa taas, tapos meron dyan dun sa may tulay sa baba. Eh doon kami pumunta sa may tulay sa taas, nakatatlong balik kami. Yayay. So paano mga Boplaks, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa panibagong episode ng Boplaks Station. Naway nag-enjoy ang bawat isa. Hanggang sa muli mga Boplaks.